natin ang karne. Wow. Ang bigat. Ang bigat. Oh. Wow. Okay, she was carrying a bag. I quickly checked that the doors were locked and that all my windows were up. I then moved my right foot above the accelerator just in case and braced myself for what was to come. I was hoping it would just be an awkward exchange and was praying for a quick light change before she reached me so I could just get out of there. But I knew there was a slim chance of that. She walked right up to my window, put down her bag, and began to tap on my window. I nervously looked up at her and she mentioned for me to put my window down. I had automatic windows, so Okay guys, eto malambot na yung pinalambot natin na ribs, kaya timplahan natin para ilagay natin na sa oven. I-grill natin guys. Pero before that, lagyan muna natin ng wow, olive oil. Siyempre. Abundant. Gusto nating matimplahan ng gusto para masarap. Nang na-enjoy natin ang sarap niya, ay lagyan natin ng spices. Yung gaya ng dati, ito'y sadyang buo-buo pero napisat para lang bumango at nang makain mamaya pagkaluto. At dalawang klase ng sibuyas ang ilalagay natin, maliliit, yung shallots dahil meron akong stock. And then the red onions na ordinaryo. Buo-buo lang yan guys. Yan, ikalat-kalat lang natin. At kainin din natin yan kasama ng karne mamaya pagkaluto. Tapos yung sibuyas na yan ay slicing ko lang sa kamay. Kalat dito. Ayan. Ayan, ganyan lang. Ayan. Ganon. Gusto ko maraming sibuyas at maraming garlic para tayo maging healthy. Hindi nyo ba alam ay ang spices na ito ay medicinal? Kaya gusto kong magkakain kami ng ganyan ngayon. Tapos, lagyan na natin ng teriyaki sauce. Finale. Ito na yun. At kukuha lang aking kutsara. Ito na guys. Ito magpapasarap niyan. Ito oh. Okay? Meron ng timpla itong pork ribs natin, pero gusto natin lumasa pa ito. At i-brush lang natin dito. Lagyan ko lang muna siyang ganyan. At i-brush ko yan mamaya para sumarap ng gusto. Ayan. Ayan guys, ganyan. Oh. Gustong-gusto namin yan, ganyan. Favorite, ang teriyaki. Teriyaki-yaki. Teriyaki-yaki.
Yan, nag-gloves naman ako, kaya kamay na lang. Hindi ko na kunin yung brush ko doon. Ganyan lang. Para lumasa ang lahat ng parte. Oh, ang laman-laman nito. Oh, malaman. Ganun lang, guys. Masamasahin, ganyan, konti. Malambot na siya. Konting lagay lang natin sa oven ito. Mga, siguro, let's say, 15 minutes. Basta't mainit lang yung preheated lang yung oven. Okay? Kulang ng konti dito. Ayan. Ayan. Gusto natin ng abundant flavoring. Ayan. Seasoning. Ayun. Ayan. Ginampi-dampi pa. Kasi mas marami doon sa iba, sa kabila. And then, lagyan ko pa siya ng, hindi pa tayo kontento dyan. O, lagyan pa natin itong honey. Super special. Sweet love. Dagdagan natin ng sweet love. Very loving ang nagluluto, kaya very sweet love ang kanyang inilalagay na ingredients. Ayan. O. So, kulang na lang ay nagyan na pala yung kanina. So, that's enough. Ilagay ko na siya sa oven. Pero before that, lagyan ko siya ng tubig dito, guys. Para hindi siya ma-dehydrate. Ma-dehydrate. Lagyan ko siya ng tubig ang kabilaan para ma-evaporate. At pangit pagka natuyong-tuyo doon sa loob ng oven. Diba? Ayan. Nakita mo? Ayan. And then, ilagay ko na sa oven. Okay? Okay, lagay na natin dahil mainit na ang oven. Ang ginawa natin, ang binuksan natin, guys, is grill. Ayun, oh, grill. Nakita mo? Para yung ibabaw lang ang sindihan natin. Ayan. So, maghintay lang tayo ng mga 15 to 20 minutes. Okay, guys. Oh, luto na. Look at this. Look at this. Wow. Kita nyo ba? Doon na lang sa table, guys, kasi dito hindi kita. Wait, ha? Okay. Ito na po yung ating roasted teriyaki pork ribs. Medyo may tibitim ang ibabaw niyan, pero masarap yan, guys. Ayan. Kita nyo. Oh, with the matching shallots, onions, garlic. Oh.